Kasunod. Sa damog kami. Ay, sali tayo. Oo. Love ba yan? Ito ba yan? Oo! Hindi siya kapalitan niya. Yan eh. Pero okay din yun, hindi ka nakapasok. Dahil Wala siya eh, klaro. Para na tayo remembrance. okay din yun. Ano? Biscuit. Ako guys, oh. Nagkuha na ko sa postal ID kay kailangan ng personal mo kuha. So paad ko na po ni oh. DFA, mag-picture, magkuhan, mag-capture. Layo ko datang pagkasan ay. Dawan pa ng pagkasan. Passport na. Wow, ang ganda dito. Oh. Wow. Ang ganda. Bongga, bongga. Oh, nakabidyo na. Nga ngayon. Social kasi itong hotel kasi itong hotel. Oo. to diri lang.
pa, may salin pas Valentine's Day. Newport Mall guys, naadiha. Mga social fun. Ha? Patuyang po sa bako. Suko natin ako. Sabi ko nga, kuhaan kita ng picture eh. Okay, yan. May... Gusto ko pa. Mga gown. Ayan. Mauli namin. Mga gown siya nga mahalon. Yay! Human namin guys. Captured sa passport na ko. So pauli namin, pauli. Wop, wop. Ram, param, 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 param. Uni ang labasan pa o pagawas. Mo na diha under pagawas. Atong Turuan mo ako kung paano mag-tuloy. Ako po. dali ra. Dapat ba? Oh. Ha? Oh. Aw na. Tapkat. Hindi ko alam yan. Dali lang. Ang putol-putol nga kuan, ug di kaganahan mo tay mong putlon. Kaganahan nga video ba? Naapil to. Oo, tapos i-ano mo, i-edit mo ba? Oo. Isang paano. Gusto ni mo butang kuan sounds. Oo, ano yun mo, tapos i-send mo sa akin.